Yo, what's up mga kawaray, no? So, magandang araw sa inyo, no? So, for today's vlog, ano pa ba gagawin natin, no? So, dahil ball is life tayo, no? So, yun, bali quarterfinals namin ngayon. So, sana manalo kami ngayon para makapasok sa semis. So, naanyayahan ko kayo mag-like, subscribe, and hit yung notification bell para lagi kayo updated sa mga video ilalabas natin. Alright mga kawaray, basta waray, listo. Alright.
Gag, wag kang umangang gag. Wait lang. Keep
Sandaan na. Nag-aaway. Gusto ng oras. Tumawa na sa akin. Tumawa na sa akin. Oh, score na! Hindi. Yo, what's up mga kawaray, no? So, ayun, nakita nyo naman. Guys, so, Nairaos din. Panalo pre. Panalo rin sa wakas, no? So, quarter finals pa lang. So, sunod na game, semifinals tayo. Sino kayo mga kalaban natin? Sana mairaos natin yan. Alright, mga kawaray, no? Over na yan. Sabi, ganda ng laban. Sulit. 106, 96, 93 tayo. So yun mga kawaray, nandito na lang. Huwag nyo kakalimutan mag-like, subscribe, and hit yung notification bell. Alright! What up, what up?